papalapit ang 2022 elections, nagpaalala ang incoming President ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa mga botante na ihalal ang mga mapagkakatiwalaang kandidato sa darating na May 2022 elections at hindi yung mga hindi man lang makasunod sa Ten Commandments. Inihayag ito ng Kapampangang Obispo na si Pablo Virgilio David sa kanyang homily sa San Roque Cathedral. Sa December 1 nakatakdang maupo bilang presidente ng CBCP si David. Ayon kay David, sa 3 kautusan pa lamang na huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw at huwag kang magsisinungaling ay iiksi na ang listahan ng mga pagpipilian. Dagdag pa ng obispo, dapat mahiya raw at huwag tawaging Kristiyano ang sarili kung hindi ka aktibong makikilahok sa pagpili ng mga mapagkakatiwalaang kandidato na iluluklok sa pwesto. Yun ay kung may pakialam daw tayo sa kinabukasan ng bansa. Simple lang naman daw ang criteria for elections, tulad ng batayan na nakasaad sa 10 kautusan ng Diyos. Tulad ng sinabi raw ng Jesuit priest na si Father Jet Villarin, kung ang pamantayan ay malinaw at halata, madaling paikliin ang listahan. Ngunit ang halata para sa ilan, maaaring hindi ka puna-puna sa iba, lalo na sa mga mamamatay tao, magnanakaw, sinungaling, at mga gumagamit at sumusuporta raw sa kanila. Nagpaalala rin ang obispo ng Caloocan sa kahalagahan ng pagdarasal. Pero hindi raw sapat ang magdarasal lamang para sa tamang kandidato. Ang mga nananampalataya ay dapat ding bumoto para sa kanila. Dagdag pa niya, ibinigay na raw ng Panginoon ng mga ganitong kandidato. Yun nga lang, hindi naman daw ang Panginoon ng botante, kundi tayo. Sa mensaheng ito ni Bishop David, pinulsuhan ng CLTV News ang ilan sa kanyang mga kabalan na botante sa Pampanga. Marami ang kumatig sa salita ni Bishop David, ngunit ang kanilang tanong ay kung papaano nila malalaman kung sino sa mga kandidato ang walang bahid ng kasalanan. Tulad na lamang ng rider na si Jonel Canete. Tama naman po sir, pero sa ngayon kasi mahirap kilalanin yung mga kandidato sir kasi iba yung mukha nila sa pangangampanya kaysa sa mukha nila nang wala sila sa camera. At kung ito umano ang magiging batayan, baka wala raw matira sa mga kandidato. Sa mga kandidato ngayon parang wala akong nakikita sir. Karamihan sa kanila sinungaling, di ba? Bawal na nagsisinungaling. Tapos yung iba dyan nagnanakaw. At ang ilan sa aming napulsuhan, hirap makapanghusga. Hindi ko lang po masabi. Pero basta pero may napapansin po ako talagang yung iba mahirap po kasi magsalita di ba? Hindi naman sir lahat kasi ang iba kasi minsan nasisiraan din lang. Ganun, kaya nagiging masama sa paningin ng tao. Meron po, meron din. Yung karamihan hindi. Para sa social worker at professor ng Don Honorio Ventura State University na si Dr. Elena Tesoro, kasama na sa kultura ng eleksyon sa Pilipinas ang hakbang ng simbahan na mag-impluwensya. At ang mga kataga-umanong binitawan ni Bishop Ambo ay isang pananagutan ng simbahan sa lipunang pinagsisilbihan nito na maging mulat sa moral at espiritual na pagpapasya. Ay siyempre, historically, Pilipino, basically Kristiyano. Diba? Kahit na marami ng faction niyan, Kristyanismo pa rin ang nangingibabaw. So hindi mo na matatanggal yung culture yun eh. Hindi mo yan basta-basta matatanggal. At siyempre, dahil sila yung nasa taas, lahat naman if you want to capture, if you want to influence, kailangan meron ka rin talagang stand. Hindi pa umano huli ang simbahan at ilang mga institusyon sa bansa na ikampanya ang tinatawag na Generation of Upper Hand na nangangahulugang hindi sunod-sunuran kanino man ang matalinong mamamayan. Ito tayong generation na napakaraming opportunity to change the structure, to make a dent on the policy. Huwag na tayo maging sunod-sunuran. Tayo dapat ang sugdan ng gobyerno. Paano natin gagawin kung napakalimitado lang ang alam natin, kung hindi natin lalawakin ang ating pag-iisip, kung hindi tayo mamimili ng tamang tao. Diba? Whatever standard that you apply sa tao, kung anong standard ng simbahan, ng kung ano-ano, ng kaibigan, ng pamilya, kasi pamilya malaki din influence yan, right? Ano naman, kasi wala naman akong control over that. I don't have control over that. Ipakita lang sa mga tao, they have the upper hand. Nasa ating mga kamay ang future.
Ayon kay Professor Tesoro, influencer ang simbahan at ang akademya na magtuturo sa mga botanteng mag-isip bago pumili ng karapat-dapat na kandidato. Angelica Cara, CLTV News.